At ito kapatid niya, oh. Sino to? Anong pangalan mo? Jennifer. Hindi ito Jennifer, oh. Dali. Kadugyang katumba yun. Binubugbog. Binubugbog pala si Ate Maribik. Tapos, bakit daw siya binubugbog? Ay, nag-selos. Nagsiselos. Kalingap si Maribik ko. Yan, ganda. Dalagang pilay. Si Maribik po ay katulad po ni Robilin, no? Pero medyo si Ate Maribik. Ilan taon ka natin, Maribik? Ha? 20 tilya. Binatilyo. Binatilyo. Ilan taon na binatilyo po daw. Yan. Anong mo dito? Anong pinagkakaabalahan mo rito? Maglinis ng bahay. Maglinis ng bahay? Oo. Ano pa? Mag-ayos ng bakuran. Wow. Sipag. Ay, bali ikaw naglinis niyan. Oo, ako naglinis ng bakur. Ay, grabe. Sipag naman na Ate Robilin. Ni Ate Maribik. Tapos ano pa ibang ginagawa mo? Naayos kong bakuran ko, tapos pinapaganda ko ang natad ko, mawawalisan ko. Wow. Inatad yung paligid, di ba? Oo, sa paligid. Oo. Parang maganda ang paligid namin. Grabe. Ang sipag pala ni Ate. So, anong ginagawa mo doon kanina sa tindahan? Wala, natambay lang ako minsan. Natambay ka lang doon? Oo. Sino, kakilala mo yung mga nandun? Yung barkada ko. Barkada mo? Ang sabi sa akin daw, noon daw ay may boyfriend ka? Tama? May boyfriend ka dati? Oo. Pero di ko man alam na may purpose siya sa kuya. Di ko man alam yun. May ano? May purpose siya sa kuya, di ko alam. Anong may purpose sa kuya? Itong may Purpose siya sa akin. May purpose sa kuya? itong Parang may purpose sa akin. Ganun, sa kanya. May parang proposal, ganon? oo. Okay. So, anong nangyari? Di ko alam. Bigla ka na lang iniwan? Bigla lang akong nilasan siya. Nilaya, Bigla akong nilasan ako. Nilayasan ka? Ako bigla, di ko alam. Kawawa naman pala sa Ate Maribik. Maribik, no? Tama, oo. Ngayon, saan ka nagpupunta? Ano pa ibang ginagawa mo bukod dito sa paglilinis ng bahay? Tutulog na lang. Tutulog ka na lang. Ngayon, kumain ka na. Oo, kain na. Ito, bigyan kita, oh. Sa'yo to, pang bili-bili mo, ha? 100. Ito pa, meron pa. Pang bili-bili mo mamaya doon, ha? At ito, kapatid niya, oh. Sino to? Anong pangalan mo? Jennifer. Hindi ito Jennifer, oh. Dali. So yung kapatid, bunso nyo? Bunso nyo yan, si Jennifer. Ilan taon na siya? 10 years old. 10 years old? Oo. 10 years old. 10 years old na pala si Jennifer. Sabi sa akin ng mama mo, 21 na daw. Alingaw lang siya. Alingaw lang siya. Ano pa ibang pinaglilibangan mo, Ate Maribik? Ano lang ito? Maglinis ng bahay, ayos ng bahay. Yun lang sa akin. Ayos ang bahay. Tapos pupunta ka doon. Gusto mo minsan tayo bilang kita ng damit? Pwede din. Bilang kita ng damit. Gusto mo? Anong gusto mong kulay? Kulay puti. Puti? Tsaka? Pula. Ayun ang gusto mo, paborito mo yun. Paborito niya pala yun. Yung pulang pula tsaka puti, no? Tama ako, no? Oo. Pagkain, anong gusto mo pagkain? Ang pagkain gusto ko chicken joy.
Chicken Joy. Oo. Ba, gusto mo palang Chicken Joy. Jubilee. Jobili. Gusto mo yung Jobili? Oo. Ay, masarap yung Jobili, no? Alam mo yung Jobili? Job. Oo. Di ko po ito alam. Nakakain ka na sa Jobili? Ay, hindi pa. Hindi pa ikaw. Nanay, kailan pa ho naigala nyo tong mga anak nyo sa Jollibee? Ako ang nakasirinda. Ay, hindi pa po kayo nakakapunta sa ganun. Pera lang yan. Eh, walang pera. Nanay, kwentuhan nyo nga po ako nung ano yung mga nangyari kay Ate Marivic. Simula nung bata siya. Kasi, di ba sabi nyo nga po, okay naman siya noon. Okay yan siya kahit to. Kung payan pa yan, nag-eskwela pa yan, okay pa yan. Walang mapapunta yan sa tugang niyang matua. Kay Joel, yun na yan nangyari. Marunong kayo magtagalog, Nay? Konti lang. Kung marunong. Yung tugang, di ba, kapatid o ano? Kapatid niya. Kapatid niya. Tapos, Pinagkadugyang katong bayaw niya. Bulbugbag. binubugbog. Binubugbog pala si Ate Marivic. Oo. Tapos, bakit daw siya binubugbog? Ay, nag-isilos. Nagsiselos. Oo. Isilos. Nagsiselos ang ano. Hindi, tayo kapatid baga. Tapos, anong ginawa? Kinukulong siya? Kinukulong sa kwarto. Tapos gumawa siya pulalan. Siguro niya ako natamaan sa ulo. Binubugbog siya. Buti wala naman siya. Paano yun? Pag uwi dito, ano yung tsura na Ate Marie? Yun na yan. Ganyan na siya. Oo, ganyan na siya. Ay, si rin kay ni po, sabi. Tapos ito naman si Jennifer, simula nung pinanganak, ganyan na po talaga siya. Yun na siya. Arniyan kaya. Pero mas tultul man yung piso. Ha? Tultul yung piso. Tawag dito. Ilan taon na ako kayo, Nay? 71. 71. May edad na rin po pala kayo. Saan kayo? Paano yan kapag pang-araw-araw nyo? Ay, wala na. Nangihingi na lang ko sa mga kapatid ko, mga pinsan ko. Nangihingi na lang po kayo. Binibigyan man niya ako. Yun lang. Malapit naman po dito. Oo, sa San Vicente, linalakad ko lang Hindi ako nadaan sa bibig sa Kabambanan. Diretso na kaya dito. Nanay, pang dagdag nyo to dun sa binigay nila Bebang kanina. Mali nagbigay din ko ako dun sa dalawang anak nyo. Yan, pang dagdag nyo ho ha. Para kahit paano may panggasos kayo ni Marivic. Sabi ko kay Marivic, bilang ko siyang damit. Pati to si Jennifer. Jennifer, anong gusto mong damit? Anong ay hindi siya nakakapagsalita, Nay? Hindi. Dahil lang. Dahil lang, ganyan lang po. Dahil lang yan. Bali, 21 years old na to si Jennifer, di ba po, no? Oo. Di 21 years old nyo na siyang inaalagaan ni tatay. Oo. Kawawa naman tong... Bakit, Jennifer? Ano yan? Tandan. Anong gagawin sa tanglad? Pang-ayon ba sa saing? Sa saing. Ay, Ay, man. Sa bago man sa taing. ay, masarap nga yan. Pwede Pandan. Pandan yun eh. Pandan. Oo, dapat yan sa manok. Ano yan? Baboy. Oo, baboy. Oo. Yan o, baboy o. Baboy. Oo. Minsan pagbalik namin dito bilang kitang damit. Anong ulit paborito mong damit? Kulay? Pote. Tsaka? Wala. Pula. Ay, ha? Tradiboda. Yan sa ate sa ate Marivic. Yan. 30, ito naman si Jennifer 21. Ito si ate Jennifer is nasa 30. Teno, nasa 30 ka na? Pero ate, ang ganda ng damit mo ngayon ha, pang dalagang Pilipina. Thank you. pang first lady, pang presidente, no? Ang ganda oh. Hatid mo kami dun mamaya ha. Ate Jennifer ha. So, ano yun na Ate Jennifer? Ate Jennifer, ito pala si Jennifer, yan pala si Ate Marivic. Ano yun? Ay, sabihin mo. May sabihin ka?
Ano sasabihin mo? Ha? Wala? wala daw sasabihin. Pagbalik namin dito, bilang kitang damit ha. Para may pang, ano ka, may pang gala-gala pag ano. Tapos anong gusto mo? Chicken Joy? Jollibee? Oo, Jollibee. Yung paborito mo yon, yung Chicken Joy. Huwag ka dyan dito ka sa Manili mo. Mainit dyan. Gusto mo nun? Oo. Yung Jollibee? O, sige, pagbalik ko ha, bilang kita nun ha. Oo, lagi mo. Oh, bali alam na namin tong bahay mo. Pagbalik namin, dadalang ka na lang namin nila Nathan tsaka ni ng buong trio Kuwela ha. Oo, tulong-tulungan mo na lang dyan muna sila mama mo ha. Nanay, dito na muna kami ha. Sa susunod, pag ano po, ang purpose po nitong video namin na sinabi naman na ho sa inyo yan ni Vincent bago kami pumunta dito na baka sakaling may tumulong sa inyo. Sa susunod na pagbalik namin, kung ano yung madadala namin tulong ulit ha. O, ingat po kayo dito palagi. Salamat ulit. Tatay, dito na kami tay. Salamat po ulit tatay ha. O, at sa susunod na pagbalik namin, kung ano naman yung madadala namin na maibigay sa inyo. No? Opo. Yan. Mga kalinga po at sinamahan tayo pabalik ni Ate Maribel. Yung pera na yan, kung wag mo ibibigay sa ibang tao, bigay mo, kung may pagbibigyan ka, sa mama mo lang ha. Tapos punta ka dun sa tindahan kung saan ka namin kanina nakita. At bili mo ng pagkain. Kumain ka na ba? Anong kinain mo kanina umaga? Tinapay. So yan po. Kasama ko po ang buong trio Kuwela family. Vincent Calyada, Limuel Adanza, at ang kanyang ama na si Manuel Gubaton Vlog. Don. Kaya may channel na rin po yan, Don Alex. Si Kuya Regan. Yan, at nandiyan din si Kuya Alex Librada Vlog. At Bebang Official, Nathan Cute Vlog. So yun po, maraming salamat sa walang humpay na suporta nyo sa buong trio Kuwela family. Sana wag ko kayong magsawa and don't skip ads. Napakalaking tulong po yan sa aming mga charity work sa pag hindi nyo pag-skip ng ads. So hanggang dito na lang, maraming salamat and God bless. Bye-bye.